What's up guys? So welcome back to my YouTube channel. So for today's video is mag-unboxing tayo ng washing machine. Itong washing machine na to is galing to kay Kuya. Binigay sa amin kasi nga yun ay katas ng trabaho niya. So sobrang thank you kay Kuya kasi natutulungan niya na kami. So ayun guys, simulan na natin mag-unbox. Guys, tapos na natin i-unbox. Kung nakita nyo naman guys, super ganda, diba? Shoutout pala sa damit ko. Hi Shopee, baka naman. So ayun guys, papakita ko sa iyo yung damit ko.